นี่เนาะkaya ni kuan ano gid kay kuan man ni service na service mo ni kun libre mo ni
365. Dahil, pila yung mga ito. Sama siya ka ng... May customize na 365. Katubag ko dyan? Oo. Wala, kuha na. Kuha na ko eh. Kuha na ko eh. Kami ko po na nag-install na. May kasagaran na ay activation na nagkon. Ano no? 216 bro? Oo. Katulad yung mga PowerPoint. Oo. Ano ba na? Activation na sa kuha na. OneDrive.